Guys, na ako diri sa sentro, nag-munisyon ko sa bata kay kuwang mag-usa ka injik atong aging simana to basta kuwang iyang kuan injik duha ram lay to nakagiturukan tulo man tato niya duha ni day mo bitong naibong ko mao ko bay bago injikan na sa mao di ay kay kuwang ni kusa mo to ni balik ko diri nawa daghang Dili man pagka Wednesday. Nya, nawat dan man si Wednesday karon schedule. Wala ko kung si HR. Kadahon na lang mo sa dito sa ilayan na pulis sa gani. Okay, baliw ko tay dito, pa-erase ba? Appreciation sa mga bata ron. Nya karon kay ako kay usa na lang kuwang niya. Kumana man. Kumana gamay pa to. Daghang kay tao eh. Kugihan kay mga BH eh. Hello. Kugihan. Hello. Madam. Comment yun ha. Kung asa na bilang yung mga anak-anak ang sa itik. Okay. Pero sa pagkakata. Mami ha, panagaw sa sakit sa TV mo sa baka. Ngasa na yun ikakaw sa baka. Ayun yung kami eh. Pero narilit naman yun yun. Pero makuha lang mo ha. Kahit time na mukito na midwife. Kunya, Awa ang inyong card sa bata. Awa ang inyong card sa bata o kung sa itira. Minang ma'am, ay ngano. Nag-apot ninyo dito sa ilahang katubangan, pangutanon mo kung sa itira. Kung dili mo makatubag, mabalik dyan mo diri og sa ulo. Ha? Sige. sometimes na nakamudyon ha. Ay mga mother. Komunikasyon yun din yung mga mother. Ayawan ni mami ay. Dili sa kanang panahon na mukaiso lang atong mga midwife ha, mga nurse ha. Pero kung ano yun, timanaan, kung timing yung professional mo, kinahanglan, nakatubag mo, kung asa, pain mo na itira sa iyong anak. Tumaan siya, tulawan lang ninyo ha. Ano ha, mga lipa, yapinta, first pinta ninyo. After siya magpanganak, tuman sa bata, wala. Usa ka bakuna, kombinasyon sa 5 kasakit. Diphtheria, pertussis, tetanus, DPV, HIV, panagang sa flu. Ihatag din sa bata nga nag-edad og 6 weeks, so 42 days. Ihatag din sa tulo ka dosage nga mag-interval og 28 ka adlaw. So, ang sakit sa polio, paralysis of nerve. Ihatag din sa bata nga nag-edad og 6 weeks to 42 days. Ihatag din sa tulo ka doses na mag-interval o 28 ka adlaw. So, i-drop ka na yung rupa, kaya man tayo rupa. So, arin sa ito specific. 16.7. Pneumonia, conjugita vaccine. Kaya pneumonia. Ngayon yung ihatag sa nag-edad o 42 ka adlaw sa unang bakuna. Interval of 28 days. So, IPV. Booster dose OPV. Talagang sa sakit.
Bungagan, maghatag sa ako bibis. Sabi kanihila kang bata. Tutoy na ni siya nako guys.